Hi guys! Good day! So, for today's video, mag-vlog ako regarding sa dito SIM card, which is gagawin ko siya sa Xiaomi Mi 90 Pro, I mean Mi 90 na cellphone. Ito yun. So, ito yun. Actually, wala kasi siya sa wala siya sa list down na hindi siya supported ng dito SIM. Itong dito SIM card na to. So, gagamitin ko siya sa Xiaomi ko, and then magbibigay ako ng mga steps kung paano siya gagawin sa SIM card. So, kasi may mga supported SIM lang siya na kailangan i-dial or kailangan mag-input ng information para ma-activate si dito SIM card. So, meron siyang kasamang SIM. Syempre, naka-micro na rin siya. And then, ang cute lang ng ang cute lang ng injectors pin niya. Kasi, nakalagay kasi talaga na letter D. Diba? Medyo ang fancy ng dito SIM card. So, ito yung makukuha mo kapag bumili ka sa Shopee or sa Lazada. Actually, binili ko siya sa Shopee worth of 199 at free delivery na rin siya. So, without further ado, let's begin. So, ayan guys, pagka insert na natin ang SIM card, may malalabas na text from dito SIM. So, open lang natin yung message. Tapos, ayan yung link. Pwede na natin i-open dyan. Pero, pwede din natin i-open yan sa Google App Store para may direct nating mag-download si dito app. So, browse lang natin. Tapos, browser wants to open dito. Okay. Open na natin. Tapos, i-direct na tayo doon sa Google Store. So, da-download lang natin si dito. Ayan. So, installing na po siya. And after that, kapag na-install na siya, pwede na natin siyang i-open. So, yon, pagka-open na natin, ayan na yung bubungad sa atin. Dito, technology. Sorry for that. So, ayan yung mga so, let's get started. So, allow lang natin. Allow. So, sign in with your dito number. So, lagyan na natin yung number natin. And then, yung password na binigay sa atin na nasa text. Kasi hindi siya mare-register kapag hindi siya parang fail, ayan, katulad niyan, fail to connect. So, ilagay na natin yung password. Pwede din copy and paste lang sa mga tinatamad. So, ayan na. Pagka-open na natin ng dito, ayan, may pa-welcome sila. Tapos, ayan, makikita natin yung mga available na data, calls, and text na PWEDE. So guys, dito sa settings na to, pupunta tayo dito sa SIM card and mobile network. Tapos, pupunta tayo kunwari dito sa SIM 2, which is sa SIM na in-insert natin. And then, go to mobile network. So, dito papakita ko kung paano yung lalabas pag kay dito na. So, let's go. So, ayan na guys. Nagpunta na ako sa mobile networks. Tapos, nag-search ako ng panibago. Kasi, syempre nga, hindi nga siya supported ni dito. So, may mga ilan lang siya na Xiaomi na pwede dun sa may ilang Xiaomi na pwede siya dun sa dito nga na SIM card. So, gagawin ko lahat para makuha natin or magamit din natin yung dito SIM card. Alam nga namang iba-iba lang, diba? So, habang nagsa-searching siya, basta dito search ka lang. At alam ko naman na
mabibigyan mo rin ako, 'di ba? So, ayan, wait lang tayo ng mga ilang seconds. Tapos, ayan. Ayan, so, yan yung lumabas para kay dito. So, isa-select ko lang siya. Yan, isa-select lang natin siya. Tapos, balik na ako sa labas. So, pagka-select ko, kasi yan na yung pangalan ni dito muna number muna siya. Wala pa siyang talaga na nakalagay dito. So, ngayon, nandito na ako sa labas. Kailangan ko mag-input ng access point name dun sa mismo dito. Kasi, pag hindi ko sinelect yung kanina, hindi siya lalabas yung mga access point na manual. Manual mo kasi siyang i-input. Like, ito, edit access point. So, ang lalagay lang dyan is, ang lalagyan lang dyan is yung name tsaka yung APN. The rest, wala na. Save. So, eto nga, lalagyan ko ng APN. Lagay natin, internet.tito.ph. Pero, pwede din namang internet lang. So, para lang magka-access siya ng internet at mabasa ng cell site. Tapos, yung dito kasi wala na sa mga banda dito. So, lalagyan mo lang talaga is yung name tsaka yung APN. Tapos, sorry, nakalimutan ko yung name. So, eto yung name, lalagay ko lang dito. So, dito lang talaga siya. Yon. Save na natin. Pagka-save, ayan. Confirm, 'di ba? So, tatry na natin. Tatry na natin kung gumagana yung dito sa atin. So, tatry ko na mag speed test. 'Di ba? Ayan na. Ayan na yung niya, speed test niya. Medyo mababa pa. Pero, okay na din. Goods na rin siya. Hindi siya yung paputol-putol na diba? Pwede na rin siya sa Xiaomi natin at sa iba pang mga device na hindi supported ni dito for the meantime. Ayan. So, nakakuha ko ng 29 Mbps. So, goods na to. At dahil nga nag-try ako na mag-browse or din, so eto na rin yung napala ko, 24.83. So, konti lang yung ibinawas siya. Okay, so alam na natin na goods na yung internet. Tsaka trinay ko na rin yung text niya. Nakaka-receive naman, calls lang hindi. So, sa calls naman, yan, itatry ko yung asterisk number sign 86583 number sign asterisk. So, may makikita kayo ulit na tatry ko ulit. Ayan. 89583. So, ilagay nyo na lang dyan. Pag hindi pa rin nag-success, basta may makikita po kayo na na mag-a-activate siya, magpa-puff up siya agad kapag okay yung input. So, yan. Input natin ulit. Ayan. Care check was enabled. So, nung na-try ko kasi siya, enable ko siya, hindi siya nakakuha ng calls. Ako yung disable. So, yun nga guys. Trinay ko lang siya yung asterisk number sign 86583. Ito, ko na lang dito. Yan. Asterisk number sign 86583. Number sign asterisk. So, para gumana siya. So, kung makikita nyo, ito, ko na lang siya dito sa screen
ito. Kung nakikita nyo yung VoLTE, ibig sabihin, pwede na siyang mag-internet, pwede na siyang maka-text, and pwede ka na rin mag-call sa ibang network. Kasi ilang beses ko rin siyang trinay, yung sinabi ko sa inyo na i-activate yung VoLTE, hindi siya nagbe-make ng calls. So, kailangan pa siyang inactive and deactive. So, para lumabas lang yung VoLTE. So, katulad din sa phone ko. Yun. So, I hope guys na nakatulong to sa inyo sa mga gustong gumamit ng dito SIM card. Don't forget to subscribe and like my page para na rin sa mga iba pang mga videos na pwede ko rin ma-share sa inyo. See you guys! Bye-bye!